tay. Oo nga kuya eh. Kang maganda na itong kabisin. Pero tay, paalala ko lang sa inyo ha. Ano kuya? Huwag niyong ibenta ang uga natin dito. Hindi naman natin yun eh. Kaya nga tay, ang hirap na magkulong ngayon eh. Akala ko atin. Alis muna ako tay, sandali. Sige. Sige kuya, mag-ingat Ingat. ka ha. Kayo din. Kayo ba ang may-ari ng niyoga na ito? Boss, may babae silang kasama. Maganda. Kaso, maganda nga. Miss Beautiful, ganda mo. Kung ako lang sana ang makatuluyan mo, siguradong sasaya ka sa buhay ko. Paano naman ako sasaya? Kung mukha mo pa lang, ako'y takot na. Anong hanap mo sa isang lalaki? Siyempre, magalang. Mano po tayo, mano po. Ano pa? Yun lang? At saka, gentleman. Huwag kang gumalaw, may lamok. At ang huli, gwapo. Tara, uwi na tayo. Tara tay, sis. Aalis na tayo. Baka mapapasubo ako. Sige na nga kuya. Mga hambog ng taong yun. Bakit tayo umalis? Oo nga, boss. Para tinanggap mong pangit ka, boss. Oo nga. Balikan natin. Tara. No. Tara, boss. Takot. Yeah. Bangon kapatid. Kapatid. Alam mo ba kung sinong may-ari ng niyuga na to? Alam mo ba? Alam mo? Sorry. Baril mo sir. Sorry. Tara. Tara. Boss, hindi mo dapat yun sinuntok. Dapat ang mga taong yun matigalang dahil sila ang may kapansanan. Oo nga, boss. Ikaw na lang. Tara, huwag kang babaga dyan. Tara. Oh, ayun sila puso. Sila nga. Ikaw, boss. Upakan ko na. Huwag mo na. Upakan ko na, boss. Huwag mo na. Upakan ko na. Huwag mo na. Kita mo? Nandito sa script. Ano ba? Hindi ba pwede? Tanga ka. Ano man, boss? Hindi ka nakikinig eh. Nasaan? Ayun puso. Tara, puntahan natin. Tara, boss. Para malaman nila. Sa ayaw at sa gusto nyo, sa pilitan namin kunin ito. Hindi namin pwedeng ibenta ang niyugan to. Dahil Kuya! Ano nangyari sa'yo? Tay, Bumangon ka tayo! bakit ganun? Ba't ganun? Bakit ka nakadapat dyan? mga hayop kayo. Hindi kayo naawa sa ama namin. No, sino pa? Putay! Ang yabang tao ko! Tara! Boss, kamusta ang kalagayan mo, boss? Huwag ka nayabag! Ako ang una patiran, lagay ni mo ako kumustahon! Ha, tara! Tara. Lagot! Tao to! Sorry na po. Hindi na ako sinadya. Tara! Ay, ang tanga mo! Tara! Bilisan natin! Bakit tayo ang mahuli dito?
Paano na yan? Binaril na tayo. Huwag kang mag-alala. Huwag kang matakot. Kakampihin natin ang Diyos. Hindi tayo pababayaan. Kuya, malapit na sila. Aabangan ko! Na, Ayun! Ayun! Puntahan mo! Puntahan mo! Bilis! Ayun! Yun! Bilis! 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 Hoy! Bilis! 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 Tay! Granada! Ihagis mo! Bakit sakit ito, tay? Uy! Granada! Ano nangyari? Granada! Paleno! akala ko kaya ko ah. Ano ba nangyari? Hoy! Bangon ka! Bangon! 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 Hoy! Tumigil kayo! Akong bahala, boss. Leave it to me. Hup! Hup! Ang gwapo. Sino pa? Sino pang matapang doon? Ako! Lumapit! Huwag sino matapang! Sino pang matapang? Prisan! Yan ang bang kaya mo? Ay, walang hiya kayo, hindi ako kasali dito. Kameraman! Ang kameraman! Walang hiya kayo. Ayoko na. Ayoko na. Ayoko na. Bakit natamaan ko pa? Ayoko na. Ayoko na. Ayoko na. Ayoko na. Lalo na ako. Hi guys! Shout out the ay Lubris Biners. So, thank you kayo sa mga solid nga na mga viewers. God bless and good luck. Okay guys, so sa wala pa ka-subscribe sa among channel, so please subscribe na para updated kayo sa aming mga And bagong click uploads.